Ito na siguro yung pinaka-bonggang aesthetics na nakita ko sa lahat ng restaurant natin dito sa Pilipinas. Para kang na-transport instantly sa Bangkok. Bawat sulok ang sarap picturean. I mean, tingnan nyo naman yan. Ni bago ka mag-order ng pagkain, busog na yung mata mo sa lahat ng nakikita mo. This place is called Isdaan Floating Restaurant located sa Laguna. Sobrang tagal ko nang gustong puntahan to, kaya nung nagbakasyon kami sa Laguna, hindi ko na pinalampas ang pagkakataon. Medyo maulan pa nga nung nagpunta kami, but that didn't stop us. Sobrang lawak ng place pero halos mapuno siya sa dami ng customers. Buti na lang at nakahanap kami ng pwesto. Ito yung mga in-order namin. Bangus, ginataang pinakbet, pansit, at tingnan nyo yung isang serving nila ng rice, pang 2 tao agad. Yung pansit nila guys, must try yan. Nako, ang sarap. Ang laki ng bangus and very enjoyable din yung ginataang pinakbet. Sa unang tingin ko dun sa menu nila, feeling ko parang medyo pricey yung pagkain. Pero pag sinerve nila yung order mo, makikita mo na malaki yung serving, kaya sulit. Ideal to for big groups para mas marami kayong ma-order. Kasi kung 2 lang kayo, baka hindi nyo kayang ubusin yung isa-serve nila. 4 kami nung nag-dine in kami dito at nakita nyo naman, 3 putahe lang yung in-order namin, pero hindi pa rin namin naubos yon, kaya tinake out na lang namin. Meron nga rin palang mga nag-e-entertain dito, as in kakantahan ka nila habang kumakain. Super fun ang experience na to for me, and I'm really glad we were finally able to try it. Ikaw, nakapag-isdaan floating restaurant ka na ba?